Hello everyone, it's me again, Burntam, DIY TV, panibagong araw, panibagong vlog ulit tayo mga ka-DIY. Meron ulit tayong ituturo sa inyo na basic guide and maintenance ng number 4. So yan mga ka-DIY, bago natin tuloy ang video, syempre shoutout muna natin, Analos Vlog, pakisubscribe sa YouTube channel at pakifollow yung Facebook page niya. Syempre shoutout natin lahat ng mga Griffin 180 users and owners dyan mga ka-DIY. Syempre wag natin kalimutan yung pinaka-admin natin sa main page natin ng Euro Griffin 180 Community PH, si Boss EI at sa lahat ng mga members and officers, admins na page natin at sa GC. So ayan mga ka-DIY, marami kasi nagtatanong sa atin. Eto kwento ko. Brief history lang po. Marami nagtatanong, Boss Burntam, marami nang DDM and PM sa YouTube channel natin at sa Facebook page natin. Paki-subscribe, follow mo na. Burntam DIY TV, follow nyo sa Facebook page at Burntam DIY TV also sa YouTube channel natin. So, tatanong nila, Boss Burntam, paano ho ba i-check yung spark plug nito, saan yung location at paano malalaman kung lean or rich yung sunog ng spark plug natin at kung anong size ng tools para matanggal yung spark plug. So huwag kayong maglala dahil sa video na to matututunan nyo kung anong size ng spark plug, kung anong proper spark plug reading, kung rich, lean or optimal. Tara, pakita natin sa inyo. So ganito mga ka-DIY, yan gamit po kayo ng T-Rinse size 8. Yan, dito po ang location. Actually ito. Ito yung spark plug natin. Yan. Ito yung spark plug cap. Kaya lang, ito kasi makikita mo dito pag nakabukas to. Pero pagka hindi nakabukas yan, hindi mo yan ma-access. Kasi kailangan mong baklasin pa ito mga ka-DIY. Okay? So, para ma-access natin yan, baklasin natin tong dalawang bolt dito na size 8. Yan. Yun. Laglag na. Ayan, natanggal na mga ka-DIY. Ganito lang po kalit yan. Size 8 po yan. So kung mapapansin nyo dito, yung tinatakpan nitong cover na to na itim ay itong ignition coil natin. So ignition coil, lahat ng ignition coil, same lang yan basta FI, dalawa po ang wires. So, excuse. So yan, para may pakita ni Analos Vlog, nandyan na ma-access mo na yung mga ka-DIY. So gagamit tayo ng tools ngayon. Yan, dito na tayo magkakalaman. Pagka binili mo tong motor, kahit sa branch, merong kasamang tools. Basic tools po yan. Ito po. Yan. So, open natin. Shoutout natin Euro Motors, SYM, Mitsubishi. Lahat ng branches. Ito po yung tools na binibigay nyo kasama sa motor. Ito yung pangtanggal ng spark plug. Ito yung baligtaran na Phillips screw. Ito yung pliers nyo. Size 4, combination 2. Tapos ito. Try natin kung matatanggal nito. Okay? Yan. Yun. O, diba? Maluwag. Kabila naman, balik rin natin. Maluwag din. Ano ba naman yan? Brrr! O, diba? Na mapanood nyo to, improve ninyo. Okay? Yung tools na ibigay ninyo, dapat yung proper tools na pangbaklas ng spark plug mismo. Hindi pangbaklas ng parang pang TMX or pang Mio, yung malalaking spark plug. Ito kasi maliit lang to Hindi po siya kasya kahit na balik-balik ka rin mo. Ang proper tools po dito mga ka-DIY, yan para mabaklas nyo yung spark plug ninyo, size 14 mm na wrench. Pakita ko sa inyo. Yan. Pataas, paangat. Yun. Disclaim ko lang po uli, huwag nyo pong gagawin to pagka mainit ang makina, baka mag-street. Dapat malamig ang makina. Okay, so pataas po ang paluwag. Pagka lumuwag na yan, gamitan mo na ng kamay. Daliriin mo na. 2 fingers po Mahaba po ito mga ka-DIY. Same lang po ito sa PCX. Okay. Yan. Size 14. Yung tools na ginamit natin. Tapos, ngayon, paano malaman kung tama yung sunog? Nalaman natin yan pag nabaklas na natin. Dapat brown or rusty brown. Ayun. Dapat ganyan. Rusty brown yung tip. Dito sa side, medyo may black tayo ng konti. Sa idle po yan. Okay lang po yan. Ang importante dito sa ibabaw. So pagka ganito po yung itsura ng spark plug nyo mga ka-DIY, ibig lang pong sabihin yan, good condition po yan, okay po yung burn nya, tama po yung EFR nya,
or yung tinatawag na air and fuel mixture. So, dyan mo makikita kung tama. Okay? Meron pa yung isa para makita mo kung tama yung EFR mo doon mismo sa oxygen sensor ng pipe mo, doon sa tubo mismo ng muffler mo. Pero dito, ito din po yung tinitignan o unang chinecheck. Okay? So, yung pag sa inyo binuksan nyo, may puti-puti pa siya. Pagka nasa 300, 500 to 1,000 km pa lang naman yung natatakbo mo, huwag kang maglala kasi on the long run, magiging ganito po yan. Kasi during that time, break-in period ka pa. So, nagbabasa pa, nag-aano pa yung ECU mo, binabasa pa niya yan. Okay? Nag-a-adjust pa yung ECU mo sa system ng makina mo. So, minsan kasi pagka hindi mo binibirit, yung takbo mo lang 50, 60, 80, so hindi pa niya nakukuha yung tama o optimal na burn dito sa spark plug mo. Binitin mo rin ng konti mga ka-DIY, 100 plus, parang ganun, para maabot mo itong ganitong spark plug reading. Okay? So, pag 2,000 na at may puti-puti pa rin po siya, lean na po yun. Ibig sabihin po ng lean, sobra po sa hangin, kulang po sa gas. Paano pa naman pagka itim lahat po dito hanggang dito sa may ibabaw, hanggang dito sa electrode niya? Ibig sabihin naman po yun, rich po siya, sobra po sa gas at kulang sa hangin. Okay? So, dapat po ma-adjust po yun, may tama para yung fuel consumption mo matipid, and at the same time yung power output mas mapalabas mo yung performance ng makina mo. So ganun lang po mga ka-DIY. Tapos ito pala yung code ng spark plug natin. Hindi ko kasi masyado mabasa. LMER 8L. Opo. Okay? So yan po, pang PCX po yan. Okay? LMER 8L. So, yan po. Mga nagtatanong, ay kailan po naman po pinapalitan po yan? Matagal po bago palitan ng spark plug. Okay? Nasa 1 year po yan bago nyo palitan. Mas maganda palitan yung iridium para mas matagal yung buhay o lifespan po niya. Ito, okay naman to kasi NGK brand naman po to mga ka-DIY. Pagka papalitan na naman to pagka mapugak na siya, may backfire or yung starting niya, hard starting. Check nyo lagi ito. Kung may kuryente, pwede mo naman pong malaman ang pag-check po niyan. Pag malakas pa yung kuryente, lagay mo dito, tapos pa-start mo, lagay mo ganyan, tutok mo sa bakal. Ingatan po kayo, baka makuryente kayo, ganyan. Pagka may lumalabas dyan, nag-spark po yan, ilayo mo, ganyan, okay pa yon. Pero pag wala nang lumalabas ng kuryente, either ito ang problema, spark plug, pundido na, or itong spark plug cap po yung high tension wire. So mahabang kwento na po yan mga ka-DIY, kaya balik natin sa spark plug po muna tayo. Sa paglalagay nito, huwag mong pilitin. Kaya mga ka-DIY, pagbabalik, kailangan mo lang hanapin kung saan niya gusto. Pababa ngayon kasi pataas yung pagtanggal natin kanya. Tingnan yung ikot clockwise. May parang relo lang yan. Same lang din po sa mga bolt and screw yung pagtatanggal at pagbabalik. Okay? So, yan. Sa paghihigpit naman, huwag nyo masyadong ibaon, baka malustrid. Yung tamang higpit lang na hindi na matatanggal o gumagalaw yung spark plug. Huwag yung masyadong mahigpit, lalo na pag mainit ang makina. Tapos, balik na natin. Dapat po, may maririnig kayong tunog. 2 beses or isa. 1, 2. Sabi ko sa inyo, 2. Okay? So, ganyan lang po mga ka-DIY, size 14 lang po, tapos tatanggalin mo ito. Sa pagbabalik, simple lang po yan, balik lang natin. Wag nyong kalimutang ibalik to kasi mamaya pag hindi nyo binalik, magpa-park kayo sa labas, delikado, nakalawire. Ito ang sabi nila, issue sa briefing, hindi naman issue para sa akin. Nakalabas kasi yung mga wire. Very prone siya sa mga luko-luko na baka putulin nila o ganyan. Naka-extension po kasi siya. May extension yung engine niya kasi malaki makina to, 180cc. Yung pagbabalik, tapos nakasarado na to, hindi mo na makikita. Okay? So ayun mga ka-DIY, sundan nyo lang po yung basic guide natin ng pang number 4. Okay? Dito sa HPT, natuto ka na, nakatipid ka pa dahil sa HPT, sharing is caring. Ingatan po kayo sa pag-DIY dahil dito sa HPT, dalawa lang po ang meaning ng DIY, do it yourself at destroy it yourself. And maraming salamat. To God be the glory and burn times sa inyo.